How to be a good friend. Ito yung mga 7 tips natin. Number 1, never envy. Huwag kang may inggit sa iyong kaibigan. Number 2, never compare. Huwag kayong maghahambing. Kasi alam nyo bakit? Bawat isa sa atin may kanya-kanyang katangian at biyaya na may kapal. Number 3, never reveal secrets. Ibig sabihin, yung sikreto na kaibigan nyo na kanyang shinare sa inyo, huwag nyong ikukwento sa iba at huwag nyong ipagkakalat sa iba. Dahil sagrado yan sa inyong pagkakaibigan at pagtitiwala ninyo sa bawat isa. Pang-apat, be a good listener. Dapat pakinggan mo ang mga hinaing, mga sinasabi at mga kasiyahan ng iyong kaibigan, pakinggan mo ang kanyang mga pananaw, bigyan mo siya ng respeto at igalang mo ang kanyang mga opinyon. Pang-5, be there on days of sadness and failure. Dapat ipakita mo sa kanya, sa iyong kaibigan, na naroroon ka hindi lamang sa araw ng mga kasiyahan, pero lalong-lalo na sa araw ng kalungkutan. Pang-6, share your knowledge. Ibig sabihin, magbahagi ka ng iyong kaalaman at ibahagi mo sa kanya yung mga karanasan mo para na sa ganun matuto rin siya sa iyo. Panghuli, pang-7, advise objectively. Ibig sabihin, ang kaibigan mo minsan maliligaw ng landas sa kanyang pag-iisip o siya'y nalilito, huwag mong itulak sa maling paraan o huwag mong sang-ayunan kung alam mong mali. Bigyan mo siya ng magandang kaisipan at liwanawin mo sa kanyang pag-iisip at pangunawa kung ano yung mga consequences ng mangyayari kung yun ang kanyang hakbang na gagawin o tatahakin. At bigyan mo rin siya ng mga alternatibo at nang sa ganun makapag-isip-isip siya. Yun lamang mga kaibigan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.